Hello, good day, no? Ito yung i-discuss natin ngayon, no? Because in designing structural steel, no, meron tayong tinatawag na design philosophies, no? And these design philosophies, pinaka-common talaga, not only in steel, meron din ito sa concrete design is the LRFT and AST. So ito yung topic natin. So ano itong LRFT and AST, no? So let's start, no? Dito man tayo magsimula sa pinaka-basic na structural design, no? Meron tayong tinatawag na term na demand capacity at saka limit states. No? Before ako dito, discuss mo natin itong picture na to, itong tao nagbubuhat na 100 kg na bato. Ano pang napansin nyo dito sa tao na ito? No? As you can see, nagsta-struggle yung tao sa pagbubuhat nitong 100 kg. Why? Why? Kasi itong bato na to siya, meron siyang 100 kg na demand. Ibig sabihin ng demand, dapat yung kakarga dito sa bato na to is kakaya niya yung demand na 100 kg. But unfortunately, since nakita nyo dito nag-struggle yung tao, maybe it's capacity. Hindi niya kaya yung demand na 100 kg. No? So, nagets yun na ibig sabihin ng demand sa capacity. No? So, let's go to limit states, no? Para maintindihan natin tong demand capacity, no? This is a simple ano lang, like for lahat naman ng structural design, no? Dapat yung member natin, yung member ng structure, beam ba yan siya, column, footing, etc., etc., kung ano ba yan siya, dapat yung capacity niya, kaya niya yung demand sa kanya. Kasi kung hindi niya kaya, mag-struggle yung structure nyo. If for example, yung column nyo, ang kanyang capacity lang pala is less than 100 kg, tapos kakarga siya ng 100 kg, anong mangyayari sa column nyo? So, maybe it will fail, or maybe hindi siya magamit, no? Yun ang ibig sabihin ng demand sa capacity. So, anyway, balik tayo sa limit states, no? So, para maiwasan natin yung ganun, sa lahat ng structural design, naglalagay tayo ng limiting condition, no? Nililimit natin siya, no? Paano natin siya ilimit, no? Kasi kailangan natin siya ilimit para iwasan natin ang failure, no? Para yung design natin maging feasible, no? In short, yung design natin is gagana at yung design natin magagamit siya sa purpose na yun. For example, building siya, if hindi mo siya lalagyan ng limiting condition, no? Magfi-fail siya, no? Pag de-design nyo, hindi ka naglagay ng limit states, no? Yan ang mangyayari. No, magfi-fail siya, no? Limiting condition prevents failure, no? At saka ang tawag natin doon sa limiting condition na 'yon, 'yun ang tinatawag ng limit states, no? So, ang limit states, pwede natin siyang sabihin na demand must be less than or equal to capacity, no? Ito yung sinasabi na 'yon na limit states. So, ano ba ibig sabihin nito? Dapat yung demand natin, no, hindi siya lalampas sa capacity ng isang tao. Ng isang sa design na structure. For example, dito sa tao na ito, ang demand niya 100 kg. So dapat ang capacity ng tao nito greater than 100 kg. Hindi mo pwede gamitin na yung tao na to, sabihin mo na yung tao na to, ang capacity niya lang, yung kaya niya lang palang buhatin is 90. So hindi niya na kaya yung demand. So in short, yung demand natin mas greater sa capacity ng tao. Ang mangyayari diyan ay failure tayo mangyayari. So hindi natin sinusunod yung limiting condition na limit states na yun na yung pinakasimple nito. So demand capacity is generalized term, no? And by the way, ito yung ginagamit natin sa demand capacity para mas maganda siya. Naka-ratio siya. Ito yung tinatawag na D/C, no? D/C or demand capacity ratio. So ginagamitan natin to ng ganito na ratio kasi mas makita natin kung gaano kalayo yung demand sa capacity, no? Dapat less than 1 siya, no? Mostly sa designing ng mga structure, nililimit natin siya sa 90%, no? O 0.9, no? So kung may demand tayo na 100, dapat yung capacity niya is nasa 110, nasa 120, no? Hindi natin siya ini-equal, no? Kung 100 yung demand niya, dapat yung pipili natin na member, di-design natin na member, dapat ang capacity niya greater than 100, hindi lang yung 100. Kasi ganun ang maganda, ganun ang limit states natin. So sa limit states may dalawa tayo, no? So sa general demand capacity, meron din tayong tinatawag na strength limit states, no? So ano tong strength limit states, no? So ang strength limit states is a condition, no, na naka-strength base. So ano ibig sabihin ng strength? From the words pag makarinig kayo ng word na strength, no, it means forces, moments, or in short loads, no? Uh, Kasi hindi natin siya tawagin forces, moments, or torsional loads, no? Tatawagin lang natin siyang strength, no?
So, in short, ito is mga applied loads, no? So, this strength limit states is condition na nag-provide ng limits na for potential modes of structural failure. Ano ba mas structural failure, no? Kung sa steel, kasi steel naman ang topic natin, it can building, yielding or rupture. So, you can review the, our video about the review on stress strain diagram para maintindihan nyo kung ano ibig sabihin ng yield saka ng rupture doon, no? Makita nyo, no? So, if hindi natin lalagyan ng limit state ng strength, no? Maaari yung design natin is mag-fail, no? O may structural failure, no? Kasi iniwasan natin na yung steel natin mag-yield at most importantly, lalong-lalo na yung design natin sa steel, iniwasan natin yung mga members na mag-rupture, mag-fracture, masira, di ba? Kasi kung ganun, magko-collapse ang building nyo, mafe-fail ang building nyo, no? So, ang design nyo is failure na yun. So, ang strength limit states, pwede natin siya express as required strength, no? Must be less than the nominal strength or the available strength, no? Like this one, no? This is a strength limit states, no? Ang required strength niya is 100 kg. Eh, lalagay ka ng tao na ang capacity niya is less than 100 kg. Hindi ganito ang mangyayari. Mahihirapan yung tao. Kakargay niya. So, it's the same with, it's the same with structural design. This is just, parang ano lang siya, representation lang siya ng member ng steel, no? Member na structural member, no? Kasi kung simple lang kasi talaga ang steel class, no? Ang steel is just selecting the cross section, no? If you have watched the video about the structural shapes, no, structural cross sections, no, marami tayong mga steel doon na pagpipilian, pero ano yung pipiliin natin? So dapat sinabi dito strength limit states, dapat yung capacity ng section natin kaya niya yung required strength, no? Required strength, saan natin makukuha ang required strength? Yan yung mga applied loads, no? Kasi lahat naman ng design sa structural design, meron tayong applied loads, no? Kahit hindi natin lagyan ng application ng loads yan, kahit mismo yung buong building, yung mass niya, kinakarga niya, no? And at the same time, in the Philippines, prone tayo sa earthquake, that is also strength, required strength yan. So dapat kakayanin yun siya ng building natin, no? So, ito yung pinaka-basic ng structural design. Hindi lang ito applicable sa steel, applicable to sa lahat, even concrete, no? So, meron tayong tinatawag din na serviceability limit state from the word serviceability, root word niya service, no? Kasi pag nagde-design tayo ng isang building, dapat magamit siya, no? Suitable siya, no? At saka dapat nagagamit siya. So, meron din tayong limit states, no? Ito yung mga condition na hindi strength-based, no? Unlike sa strength limit states, strength-based siya, ibig sabihin forces, moment, torsion, etc. etc., di ba? 'Yun ang no. Ito naman is yung mga hindi strength, no? Wala siyang forces na nangyayari. Hindi rin siya masyado critical pagdating sa structural failure kasi hindi naman ang strength ang binabasehan natin dito, no? Pero ginagamit natin ito para ma-sure natin na yung structure natin suitable, no? Tama siya sa ginagamit natin. So, ano yung example ng serviceability limit states, no? Deflection, camber, vibration, no? So, ito siya is hindi lang to limited sa steel, meron to sa concrete rin, no? So, ang gumagawa nito is ang ASCE, American Society for Civil Engineers, no? Mayroon silang makita to sa ASCE 7-16 manual. 2016 na kasi yung latest nila na manual, no? So sa steel, AIS yung ginagamit, no? Or NSCP, no? Sa NSCP, whole na yan, no? So, simple lang naman ito, no? Actual behavior mas bilis than allowable behavior, no? So, bakit deflection? So, example, no? Dapat pipili tayo ng beam, no? For example, steel beam na hindi siya magde-deflect, no? So, lahat ng mga bagay nagde-deflect yan, pero meron tayong limit kung gaano ba ka taas ang kanyang deflection. So, dapat ang deflection niya hindi lalampas doon. For example, ang pinakasikat, L/T60, no? So, if mayroon tayong 1,000 mm na length ng beam, dapat hindi siya mag-deflect ng 1,000 divided by 360, no? So, that is almost 1,000 divided by 360, mga 0.7 o sa mga 70 mm. So, dapat di siya lalampas doon, no? Anyway, sorry, mga 36 o mga 30 mm, hindi siya lalampas doon ang deflection niya. So that are example of limit state. So vibration, ibig sabihin ng vibration, no? May mga building kasi na na factory, no? For example sa building na factory. So
Sa factory na mga building, no, example na factories, meron yan sila talagang mga machine sa loob na nagba-vibrate, no? Kasi siyempre factory nga. So dapat i-design natin ang building natin na hindi siya mag grabe ang vibration niya, kasi kung grabe vibration wala nang taong papunta doon. Wala nang taong ano doon, magtatrabaho kung ganun, no? In short, unsuitable na siya, hindi na siya nagagamit yung building na yun. So this is just the basics, no? Ito lang yung pinakasimula natin sa design, no? Kasi ito naman talaga yung palagi nating makikita sa sunod, no? So makita natin demand capacity pag nagde-design tayo, no? But anyway, ito ang pinaka palagi natin nakikita, required strength sa nominal strength. So anyway, malalaman natin to. Ito hindi natin to masyado pinapansin, but anyway, ginagamit natin to sa pag-select ng beam, no? For example, dapat slenderness ratio niya hindi siya makakalampas doon sa ganito, no? So may limit tayo doon, hindi siya lalampas sa doon, no? So anyway, let's proceed. Like I said earlier, no, this is an introduction to LRFD and ASD. So next. So ito yung sinabi ko, no. Madali lang talaga ang structural steel design, no. So ano lang ginagawa sa structural design, no. So yun lang. Kung ikaw ang designer, ang gagawin mo, ano kayang cross section ang gagamitin natin? Like I said earlier, no. May yung previous video ko about structural design, no, sa structural sections, no, cross sections. 'Di ba ang dami-dami kang mapipili doon. Hindi ano bang kailangan mo na beam na ilalagay ko? So ano bang pipiliin mo? Ano bang column na kakailanganin ko? Ano ba ang steel plate na kakailanganin ko? Ano bang connection na kakailanganin ko? So pipili ka doon sa different cross sections, wide flange, S shape, uh, channel, 'di ba? Angle, round bar, no? Etc. etc. Hollow steel section na round. Ano bang gagamitin ko for column na 'yon? At pag nakahanap ako ng shape, anong shape na 'yon? Ang daming shape, 'di ba? Nakita niyo doon sa database ng ano, AISC, no? So sa design natin ng cross section, simple lang talaga 'yan, no? So dapat ang pag-design natin cross section, safe siya at economical, no? Economical meaning hindi siya magasto, tamang-tama lang siya kasi pwede naman natin piliin yung pinakamabigat na cross-sectional member na kayang-kaya nyo, yung pinakamalaking section, no? Piliin natin yung pinakamalaking section, ang kakargahin niya ganito lang pala kaliit, tapos ang pipili natin yung malaki, 'di ba? So hindi na siya economical, no? Dapat pipili natin yung pinakamagaan na kaya niya, na safe, no? So, safely and economically resist the applied loads, no? So, meron tayong ano lang, four elements lang, no? Four elements. So, the first one is the required strength, no? So, itong topic natin dito, ito yung ituturo ko sa inyo paghanap lang ng number one. Kasi yung ibang elements niya is mahanap natin yun siya sa different na lessons natin in the future, no? Kung tension siya, sa tension tayo. Kung compression siya na member, sa compression tayo. Kung beam siya, doon tayo sa beam naman. Kung column siya, column siya. Kung sa combine tayo, doon tayo sa combine, di ba? So, different rin ang approaches niya for different na no? For different na anong load ba yung na-apply natin. So dito, ito yung makukuha natin muna kasi hindi tayo makaka-design kung walang required strength. So paano tayo makakapili ng section kung hindi natin alam kung anong kakargahin niya, no? Yan ang pinaka first sa element na 'yon. So anong second element, no? Yung pagpipili kasi ito yung sinabi ko sa inyo sa steel. 'Di ba? Ang steel lang is pipili ka lang. Se-select ka lang, no? Magse-select ka lang, maghahanap ka lang sa kadami-daming pwedeng pagpilian doon. Ano ba yung tamang section ng pipiliin ko? So yun. So anong gawin natin, no? Pili natin yung pinakamagaan kasi pag pinakamagaan ang pili natin, yun economically. Pero dapat yung pinakamagaan, yung kaya niya yung required strength. Pwede naman natin piliin yung pinakamagaan doon sa different na so doon sa database pero hindi pala kaya yung required strength. So hindi siya safe. So magfi-fail siya. Hindi natin sinunod yung strength limit states, no? So kino-consider na natin yung serviceability. Magaan nga siya, kaya niya yung strength, pero nag-fail naman siya sa serviceability. Ang pinaka-common, deflection, no? Pinili natin yung section, pero grabe pa lang deflection niya. Bakit? Siguro maliit yung kanyang maliit yung kanyang inertia, di ba? Moment of inertia, di ba? Maliit yung kanyang section modulus, di ba? Maliit yung kanyang masyadong mahaba yung length niya, di ba? So dadagdagan natin siya ng bracing, di ba? So that is serviceability, no? Kasi ayaw natin na yung building natin safe nga pero hindi naman siya pwedeng gamitin. So useless ang building. So our next element is yung available strength, no?
So, anong pinagkaiba ng required strength sa available strength? Like I said kanina, doon sa strength limit states, it's the nominal strength. Yan yung kakayahan, yan yung capacity. If the required strength is the demand, the available strength is the capacity. Di ba? In terms of strength. Tama? Di ba? So, itong available strength sa atin na makukuha natin to after natin magpili ng cross-section. No? Kasi different cross-section has different strength. No? So, magkaiba yung strength ng wide flange 44 by 100 sa wide flange 20 by 60. Magkaiba yan sila ng strength. Tama? Pero ano yung pipili natin doon? So, dapat i-sure natin na siya rin ang pinakamagaan, no? Pinakamagaan na safe, no? Para economic siya. Kasi ang pagde-design ng civil engineer class, no? Pipili natin yung kung saan tayo makaka-cheap, makakatitipid. No? Yun naman talaga ang purpose ng pagiging engineer. Kasi ang engineer, meaning wise, no? Yeah, diyan ang galing yung word na engineer, sa ingenious, no? Meaning wise, no? Wise is in a practical sense, no? In a practical sense, no? Dapat pipili natin yung pinakamura. Hindi naman tayo magde-design ng building na masyadong mahal. So, pero pipili natin yung building na mura at safe, tama? Para masaya ang ating kliyente. So, what is the fourth element, no? So, fourth element is just dito lang yan siya nag-iikot, no? Simple lang yan. So, the limit state, no? The strength limit state, no? So, dapat ang required strength natin, yung demand natin, less than siya sa available strength sa capacity. Tama? So, ito yung sinusure natin. So, lightest nga siya pero greater naman yung strength niya. Lightest nga siya kasi ang capacity niya maliit nga. So, like nakita nyo kanina yung sa tao, di ba? Napansin nyo yung tao kanina, nagbubuhat siya ng mabigat na bato, no? Siya na nga ang pinakamagaan pero hindi niya pala kayang 100 kilograms, 90 lang. So, hindi siya nagtumpak dito sa number 4, no? So, next natin, no, ito yung strength limit states, no, involving these three, no. Kasali kasi itong pangalawa kasi dyan mo kukunin available strength. So, anyway, let's proceed, no. I have prepared ng basic flow ng steel design, no, pinaka-basic, no. So, hindi to siya talaga yung flow ng steel design, but is this a basic para makita nyo kung paano mag-design ng steel? Kasi different ang pagde-design ng steel for different strengths, for different loads, no? Ibang sa tensile, sa tension members, iba sa compression members, iba sa beam, iba sa column, iba sa combine, di ba? No, different, iba rin ang sa connection, no? So, let's start, no? Ganito lang gagawin, no? Siyempre, start design. Next, determine the required strength. Like I said earlier, itong topic nito is para dito lang, no? Uh, hindi natin tatalakayin dito ito at saka ito, no? This one is for the further videos, no? Different ito for different na loads, no? Kung tensile ka, kung compressive ka, magkakaiba. Kung beam ka, magkakaiba. So, dito lang tayo. So, after this one, ma-determine yung strength. Ito lang ang pinakauna. Kasi kung wala kayong demand, wala kayong required strength, paano kayo makakapili nito, no? Paano nyo maano nito? Paano nyo magagawa itong next, no? So, after nyo ito mapili, verify. So, paano kayo makaka-verify na available strength ng cross-section kung wala pa kayong cross-section? So, pili muna kayo ng cross-section. No? So, trial and error to. So, pag pili mo ng cross-section, hindi pala siya, mababa pala yung strength niya. So, balik ka na naman sa required strength. Ganun-ganun lang gawin mo. Diba? So, balik-balik ka naman. So, yun na yung sinasabi ko, no? So, meron tayong decision dito. So, i-check natin. Yung pinili ba natin na cross-section, yung available strength niya ba is greater than required strength, or yung required strength niya hindi lumampas sa available strength, no? Required strength exceeds available strength, no? Tanong. If hindi, meaning yung available strength natin is mas mataas sa required strength, hindi siya lumampas, no? Then tapos na finished ang design natin, no? So tama. So yung section natin na yon na pinili is yun na yung gagamitin natin sa design. Yun na yung ipapakonstruct natin, no? Kasi yung available strength niya mas mataas sa required strength, or yung required strength hindi lumampas sa available strength. No yun, di ba? If yes, balik na naman kayo. No? So, paulit-ulit lang yan until matapos nyo yung design. No? So, paano kayo magbalik dito? Yung next na slide test niya. No? Dito kasi yung pinaka-lightest. So, after nag-fail yung pinaka-lightest, move up ka. Wag na yung pinaka-lightest. Ang pagde-design mo is next. Yung next lightest niya. Yan yung ginagamit ng mga computer programs para pag-select ng ng steel, na meron yan silang na nakasort yan sila in the pinakamagaan na section, no?
papunta sa pinakamabigat. So, for example, W10 by 26, nag-fail yung 26, no? Kilograms per pounds per foot, nag-fail. Ang next niya is W10 by 32. Tapos nag-safe doon sa 32. So 32 ka. Hindi yung 26 kasi nag-fail na nga. So move up ka. So this is just a basic flow of steel design, no? Ganito lang man siya kasimple talaga. So anyway, let's proceed. So may sinabi dito, no? The fundamental requirement of structural design is that the required strength must not exceed the available strength. Yun lang talaga. Hindi naman talaga hinahanap, no? Wala naman talagang mabigat sa structural design, no? So madali ang structural designing class. Walang mahirap sa structural design, no? Meron lagi nating isipin yung limit states, no? No. So strength, no? So yung required strength dapat mas maliit yan siya sa available strength na i-design nyo na member. Considering the serviceability rin na limit states. So dalawa lang man talaga ang i-consider nyo, yung strength limit states saka serviceability limit states, no? But in structural design, enough na yung strength lang, no? I-check nyo na lang, papalitan nyo na lang sa sunod yung member if sa serviceability niya nakapasa nga siya sa strength, no? Strength limit state, pero sa serviceability niya hindi. So ulitin niyo lang. So wala namang mahirap doon, no? But anyway, no, mostly pag nagde-design kayo ng structural, no, ng structure, pag nakapasa na siya sa strength limit states, sigurado pasado na siya sa serviceability. But not at all times, ha? Not at all times. So anyway, let's proceed. So ito na. Ito na yung tinatawag na LRFT, no? So, like I said earlier, LRFT at saka SD, ito yung pinaka-main natin na topic dito. Yung kanina, mga introduction lang yun. So, what is LRFT? LRFT simply lang, load and resistance factor design. So, from the word load saka resistance, no? Ito yung gagamitin natin na factors para dito sa LRFD na yun. Ito ay isang design philosophy, design method. Hindi lang to applicable sa steel, but it is also applicable to concrete and even the timber, no? But anyway, we don't have any timber design, ha? So this method is based on failure conditions, no? So if you remember, ano ba ang failure, no? Failure in steel, pag na-remember nyo yung sa uh, stress strain diagram natin, failure na pag nag-yield ang steel, failure na pag nag-rupture ang steel, no? So failure conditions, no, meaning yung working load natin lumampas na sa yield point, meaning may permanent deformation na. So yung method natin ito, no, ginagamit natin, no, yung yung available strength na gagamitin natin sa LRFD is beyond, no, lalampas na sa yield point. Meaning hindi na rin siya sa elastic limit. Hindi na siya sa elastic region. Tama? Na-remember niyo yung doon sa stress strain diagram, no? So anong ginagawa dito? So yung service loads natin, yung actual na load natin, yung working load, nilalagyan natin ng load factor. Kaya siya tinawag load and resistance factor, no? Bakit? So itong load factor na ito, nilalagay natin sa service load para lumaki. Para yung load natin, comparable na siya doon sa ultimate strength levels. Na-remember yung ultimate, no? Ultimate strength na sa graph. Yan yung pinaka-maximum ordinate, 'di ba? Yan yung pinakamataas doon sa doon sa stress strain curve, no? If you can remember, no? Please review again, yo. If you hindi nyo to naintindihan, pwede nyo naman ulit-ulitin yung until ma-expert kayo sa stress strain diagram. Meron na akong ginawang video doon. Simple video lang man yun to review, no? Nasa strength of materials yun naman yan. So, nilalagyan natin siya ng load factor. So, in short, ang load factors natin greater than 1, no? Hindi siya 1. So, maybe 1.2, 1.6, etc. No? Malalaman natin yan mamaya, no? I-discuss natin yan. So, bakit natin ginagawa yun? Para yung loads natin is nasa ultimate strength levels, nasa lampas na siya ng yield point, no? So, yun na yung loads na naglampas na that causes failure. If yung load natin is ito, tataasan natin para it will cause failure. Kasi ang napansin nyo class, kasi in-exploit natin dito yung ductility, no? Kasi beyond yield point, meron pa palang extra strength, no? Meron pa palang ultimate strength, no? Hindi lang pala yield strength ang pinakataas. Kaya gaya napansin nyo doon sa sections ko at saka doon sa previous videos ko about sa steel, no, na material. Meron tayong tinatawag na FY, saka meron tayong FU, no? Yun ang tinatawag na yield strength saka ultimate strength, no? So, sa grade 50 KSI, yung kanyang yield strength.
65 KSI naman ang kanyang ultimate strength FU, no? Your tensile strength or nominal strength, no? So yun, 'di ba? Nasa lampas na tayo yun. Kasi ganun nga, yung steel nga, hindi pa man kasi siya after niya maglampas sa yield point, no? Meaning permanent deformation lang mangyayari sa kanya, hindi pa siya magra-rupture. Okay pa siya, no? By the way, no, if you have time, I will introduce tayo yung plastic design, no? Same rin yan siya sa LRFD, halos lang yan sila same. Halos the same yan sila. In such a way, kasi sa plastic design, pumipili tayo ng region doon kung saan natin gusto i-fail, no? Kasi before rupture class, meron tayong tinatawag na yield, 'di ba? Meron tayong permanent deformation, no? Meron tayong accessible deformation, no? 'Di ba? Significant deformation before rupture, no? Kasi ganoon ang ductility na ano, and steel is a ductile element, material, no? Sa plastic design, no? Pag naabot natin yung yield point, lumampas tayo, yung part doon kung saan yung connection ng beam or ng column or etc. or support na lang sabihin natin na fix, mako-convert yan sa hinge. Mawawala na yung resisting niya sa moment, di ba? So anyway, hindi ko yun siya matatopic ngayon. Sa future yun siya na mga ano if we have time, no? So ganun rin, bakit siya tinawag na resistance, no? Load and resistance. Napansin natin bakit siya tinawag na load, no? No load factor, no? Kasi naglalagay tayo ng load factor sa service load. Bakit din siya may resistance factor? So, para naman hindi tayo lalampas, no? Hindi na. So anyway, tinaasan natin yung service loads beyond the yield point, no? No. Para ito kasing LRFD, may philosophy siya na babaan rin natin ang nominal strength, no? So ultimate strength, no, FU. Babaan rin natin siya, FY, FU, no. So anyway, depende naman kasi yan sa design, no. So meron tayong apply na resistance factors. Pag gusto natin babaan, itong resistance factors is less than ito. Mas maliit ito siya sa 1. So 0.9, 0.75, no. So sabi sa ISEC manual, ganito lang kasimple ang LRFD. Ganito lang, ito lang. Walang mahirap dito. Equation 2.1 lang ito sa ISEC manual. Makikita niyo sa 502.3.3 ng NSCP, no. Yung required strength, may meaning yung U dyan na malit ultimate. Must be less than or equal sa design strength. No. So this is the design strength. So this Rn is the nominal strength and the phi is the resistance factor, no? Resistance factor. So para siyang strength limit states, 'di ba? No? Required strength must not exceed the, kung sinabi doon available, dito naman ang term dito is design strength, no? Ultimate required strength must not exceed the design strength. So yun yung pagbasa nito. So ano yung, like I said earlier, ano tong RU? So RU is required strength determined by analysis for LRFD load combinations. So makikita yan natin later, no? Later dito sa video na ito. So RU is also, no? Kaya sinawag siyang U kasi dito ultimate loads, no? Ang tawag, pwede natin siyang tawaging factored loads o ultimate loads kasi factored siya, meaning nilagyan natin siya ng load factors, no? So based pa rin sa LRFD load combinations. Rn, nominal strength or the strength capacity of the cross section. So ang strength capacity, yan yung maximum ordinate ultimate strength, no? Then we have the resistance factor, no? So i-times mo lang yan. So pag i-times natin ang resistance factor sa nominal strength, magiging siyang design strength. So ito siya class, don't worry. Hindi nyo naman ito minsan i-compute kasi binigay na to ng ISEC. So pipili na lang tayo sa ISEC na manual, no? Anyway, this is different from the steel database and I will try to give it to you, no? So just wait for my announcement, no? So this is the LRFD. Simple lang. There is wala masyadong mabigat na explanation dito sa LRFD class. Kasi ganito lang kasimple ang LRFD. So ang philosophy dito is that yung doon tayo sa failure conditions, beyond tayo sa yield point kasi gusto natin gamitin, no? Gamitin natin yung sa plastic region pa, no? Kasi hindi pa man masisira yung steel, no? Hindi pa man kasi siya hindi pa siya tawag doon. Hindi pa siya magkukos ng fracture or failure doon, no? So, gagamitin natin ultimate strength, hindi tayo doon sa yield strength lang kasi mayroong property pang steel, may ultimate strength pa siya, no? So, kung gagamitin natin ang yield strength, kung doon lang tayo
within the elastic region, elastic limit, hindi natin ginagamit fully ang kakayahan ng steel, no? Pero maglalagay tayo ng factors para at least ma-assume natin siya na safe, masabit natin na safe talaga siya, no? Binabaan natin yung strength niya, hindi yung sa if ang nominal strength niya nandoon sa 65 na ano na sabihin natin nandoon sa mataas, bawasan natin siya ng gamit ng resistance factors. Tapos yung ano natin para ma-sure natin na sa ultimate strength levels na yung load factors na mag-fail na talaga siya, times natin sa loads sa load factors. So ganun lang yung philosophy ng load and resistance design, no? Based on failure conditions. Next naman meron tayong safe, no? Meron tayong hindi naman siya sinabing conservative, but uh, this is design philosophy na hindi tayo lalampas sa yield point, no? Doon lang tayo sa within elastic limit, no? Allowable strength design, no? Tinatawag rin siyang working stress design, allowable stress design, at saka elastic design, no? 'Yun ang mga also known as niya na name, no? Ang anong pinagkaiba ng allowable strength sa allowable stress, no? Sa allowable strength, ang gagamitin natin diyan is forces, moments, no? Sa allowable stress naman, stress naman ay compare natin, no? Available the required stress must not exceed the available stress, no? Or the allowable stress, no? Yan ang pinagkaiba ng allowable stress sa allowable stress. So, same pala ASD sila. Also known rin siya sa working stress, no? Kasi ang ginagamit natin to working loads. Unlike dito sa load resistance factor design, hindi working load ginagamit natin, hindi yung service load, no? Kasi yung ginamit natin dito, nilagyan natin ng load factors, no? Yung load na ginamit dito, load that causes failures na. Hindi na siya sa working niya na ano, hindi na sa service niya. So, no? Service loads lang itong allowable strength. No? Anong service loads? Service loads is working loads or applied loads. Kung applied loads mo 65, di 65 lang. So, yun yung ano niya, service loads lang. So, anong sinabi dito? Simple lang, no? Yung service load, hindi siya maglalampas sa allowable strength ng pinili mo na cross section, no? So, paano natin kunin allowable strength, no? So, allowable strength, i-divide lang natin siya sa nominal strength. Allowable strength is dividing the nominal strength by a factor of safety. From the word safety, no? So, yung ginagamit natin na strength, hindi talaga yung whole strength ng isang, ano, ng isang section, no? Nag-divide natin siya sa factor of safety, meaning, pinababaan pa natin. So, ano mga factor of safety nito? Greater than 1. Kasi pag less than 1, i-divide natin yung nominal strength, less than 1, di mas mataas siya. So, naglampas siya. Hindi yun ang totoong nominal strength niya. So, binawasan pa natin. Bakit natin bawasan? To make sure that the nominal strength is within the elastic region. Kasi mahirap kasi hanapin yung yield strength. Hindi natin ma-search ang yield strength, no? Ang mahanap natin ultimate strength. Kasi titingnan lang natin yung maximum ordinate. If mahanap natin yung maximum ordinate, no, i-divide natin siya in such a way na yung pag-divide natin sa kanya, bumalik doon within the elastic region. Kasi this is an elastic design. No, yun yung allowable strength design. Before I'm going, no, may yung mga factors natin dito, no, like resistance saka load and resistance factors saka safety factor natin. Gibase yan siya sa probability, no. Hindi na tayo magque-question yan kasi mga experts saka magagaling na tao na ang nag-decide kung ano yan. And especially the AISC, no, American Institute for Steel Construction, no. Diyan nakabase ang NSCP 2015, no. So, mamaya malalaman natin ano mga safety factor, no, ano yung mga value natin diyan. And don't worry, may example tayo dito, no. Saka balik tayo sa ano, like I said, required strength lang yung hanapin natin dito. So makita niyo sa equation 2, 2, 2, so kanina equation 2, 1, dito 2, 2 na sa allowable strength, no. The allowable or the required, no, A, ibig sabihin na A dito allowable, no. Yung RA, no, the required strength in allowable stress design must not exceed the tinatawag ito allowable strength, no. Itong buong term nito allowable strength, no. So balik tayo dito, required strength, no. So it's just maximum summation of all applied loads based on ASD load combination. So may load combination ASD, may load combination din ang LRFD. So Rn, nominal strength, the same with the LRFD kanina. Safety factor, omega, na malaki. Yung kanina phi.
And this quantity, Rn divided by omega, or the nominal strength divided by safety factor, tinatawag natin siya allowable strength. So, pansin nyo, yung design philosophy natin na strength limit design, no? Ang available strength, it's either design strength or it's either allowable strength. No? So, allowable strength siya pag sa allowable strength design. Design strength siya pag sa LRFD. And in doing this, no, if you are designing steel, pili lang kayo ng isang design philosophy at must be consistent throughout the design. So, kung nag-design kayo ng beam na LRFD, LRFD rin kayo sa column. Hindi pwede na design kayo sa beam ng LRFD tapos sa column naman ASD. Hindi pwede yun. Dapat ano kayo. Pero for the sake of this, wala naman kasing wala naman kasing tamang philosophy between these two. It's on your own experience saka on your judgment na kung anong gagamitin nyo na philosophy. May philosophy ba na doon lang kayo sa loob ng yield or nasa loob lang kayo ng elastic region, or yung philosophy na exploit natin. Gamitin natin yung beyond the yield point, no? Doon na tayo sa plastic region kasi kaya pa yun ng kaya pa yun na kaya pa ng section natin, no? Bakit tayo titipid sa bakit tayo doon lang sa elastic region? Lumampas tayo sa elastic region kasi kaya pa man naman, no? So mostly ang ginagamit natin ngayon, no, pinakasikat talaga ginagamit as ang LRFD kasi yun na yung ginagamit ng halos ng karamihan LRFD. Even sa concrete, kasi sa concrete mas madali ang LRFD compare sa working stress, no, or ASD. But anyway, dito sa steel natin, no, sa lahat ng example ko pagdating sa designing, check natin yung dalawa, allowable strength sa LRFD. Wala namang mahirap, no. Hindi naman tayo magdi-design ng buong building. Sa next nyo naman yun na subject. Sa next nyo naman yun na yung steel design na, no? Structural design, no? Steel, design of steel structures na yun. Parang future nyo yun siya na course, na subject, no? So anyway, let's proceed, no? Okay. Ito yung sinasabi ko kanina, may load factors and combination nyo. Ito, makikita nyo to siya sa ISEC, saka makita nyo rin to siya sa NSCP. Sa NSCP, section 203 to siya, no? So, hindi ko na itatalakay ito, ano? You can pause this video and pwede nyo gawing notes ito, or you can tingnan nyo sa NSCP section 203 load combinations, hanapin nyo lang 203 yan siya, section 203. Yes, no? So, meron tayo dead load, earthquake load, no? These are different combinations. Kinawag siyang combination kasi i-combine mo yung dalawang different na loads, no? Kasi may iba't ibang loads, may dead load tayo, no? May live load tayo, may earthquake load tayo, may H tayo, may L, may LR, may P, di ba? So, bago tayo mag-alis dito, meron lang ipapakita sa inyo, no? Sa lahat ng combination dito, wala sinabay ang earthquake at saka wind. Walang combination na sinabay ang earthquake at saka wind. For example dito, no, or kasi siya, no. Kung ito yung mga load combinations, load mo dito, mga load patterns or load mo dito, it's either 0.6W or either E 1.4, no. Hindi mo pwede isabay ang wind sa earthquake. Bakit? Kasi in most life ng isang structure, wala pa nagsabay talaga ang malakas na hangin saka malakas na lindol, no. Wala pa nagsabay ang bagyo at saka ang lindol, no. Wala pang, I don't know if may nangyari na yan, kasi kung nangyari na yan, cataclysm na yan, ang tawag dyan end of the world na, no. May bagyo na at saka may earthquake pa, no. So sa atin dito sa load combinations, hindi nyo makikita ang combination ng wind saka na earthquake. And as you can see dito sa LRFD at saka ASD, no, or sa LRFD lang, pag i-combine natin ang earthquake at saka live load, maliit lang ang live load, no. Ang mabigat talaga is yung dead load, no. So anyway, let's proceed, no. This is just, hindi ko na kailangan to i-explain, no. As is naman ito, and gagamitin natin to, no, mamaya sa natin, sa example problem. So next, ito yung sinasabi ko kanina, no, sa paggamit ng mga strength limit state factors, no. Sa limit states natin na nag-involve lang yielding or compression buckling, no. If yung limit states natin, sabihin natin, sige, limit states natin yielding or compression lang. Gagamitin natin is 0.9.
na resistance factor para sa LRFD. Safety factor naman 1.67 para sa ASD. Tama? No. Kung limit state natin, tinastaasan natin konti, sinali natin ang rupture, no? So, 0.75, 2.0. Napansin nyo? Kung gusto natin masyado safe ang ating building, ayaw natin ma-rupture talaga, no? Na is mababa masyado ang resistance factor niya. So, 75% lang ng ng tensile strength ang ginagamit natin, no? Or ng nominal strength pala, sorry. RN nominal strength. 75%. Ito naman is 90% pag ang yielding at sa compression lang, no? So, anyway, no, may general relationship ang phi at saka omega. That is that 1.5 ang kanilang ang kanilang relationship, no. So dito muna tayo sa dito. Ito yung para ma-explain ko sa inyo kanina kung ano yung LRFD at saka ASD. So sa ASD, so before natin tingnan muna ito, wag natin tingnan. So ang isang, 'di ba ito yung ito yung tinatawag na ito siya is load displacement diagram. Meron tayong stress strain diagram. Pero anyway, pares lang yan sila kasi siyempre i-divide mo lang to sa area, i-divide mo lang ito siya sa para makuha niyo yung stress strain diagram. Divide mo to sa length niya. So meron tayong tinatawag na nominal strength. That is the maximum ordinate, 'di ba? Napansin niyo, nominal strength, no. Nominal strength o ultimate strength, 'di ba? No. Anyway, yung LRFD, pwede natin itong ultimate stress design, no. LRFD lang siya. So meron tayong ultimate strength, no, or nominal strength. So anong ginagawa natin sa LRFD? LRFD muna. So pinapataas natin yung load, yung working load para yung working load natin lumampas dito sa sa yield point, no. So yung niya is comparable na siya sa ultimate strength. Kaya tina-times natin siya kanina, pansin dito 1.2 tapos 1.6 tapos ipa 1.4 pa natin ang D. Grabe ang natin, no. In short, kung nagalagari kayo, 'di ba, maglagari kayo ng isang bagay, kung nakakuha kayo ng 50 cm, sinusobra natin kayo 55 cm kasi pag hindi natin sobrahan, baka ma-short yung paglagari natin. So dito naman is grabe ang paglagay mo ng allowance sa 1.4. Dito naman is 1.2D, 1.6L. So, ang nangyari doon is yung load natin, yung working load natin, lumampas na siya. Yun na yung load na nag-cause ng failure. Tapos i-compare natin siya sa ultimate strength na pinabawasan natin. Pero yung pagbawas natin, hindi masyado. Kaya napansin nyo dito yung resistance factor natin is 0.9 or 0.75 lang. Hindi talaga siya in such a way na bababa masyado yung natin na babalik doon sa elastic design, no. So ang gagamitin natin na available strength ng isang section is nandito lang. Lumampas pa rin siya sa elastic kasi hindi naman kasi elastic design yung LRFT. Yun nga sinabi nga is a design method, no? Is a design philosophy that considers the failure, 'di ba? Yun ang sinabi kanina. So napansin nyo, hindi natin talaga ginamit ang buong RN, binawasan lang natin. Pero in such a way na pagbawas natin, hindi talaga bumalik doon sa elastic design. At kasama pa doon, tinaasan rin natin yung working load. So masasabi nyo na pag LRFD ginamit nyo, safe pa rin. Walang problema, no? Simple naman, di ba? Demand over capacity, no? So tinaasan natin ang demand, tapos ang capacity natin is binabaan. Pero dapat yung capacity natin greater sa demand. So pagbabaan natin yung capacity, ibig sabihin meron tayong mas stronger, mas higher, mas na section, di ba? So punta tayo sa ASD. Sa ASD naman, in such a way na nakita niyo dito yung factor 1.67 sa 2. Pagdating sa limit state sa fracture, na-divide natin sa 2. No? Na half natin yung nominal strength. Napansin nyo, pag half ng nominal strength, bumaba. Kasi itong 1.67 sa 2, ayon sa mga researches ng ISEC saka yung mga nagbigay ng factor nito, ito yung part banda na yung nominal strength ng halos lahat ng steel section babalik sa elastic na region, no. Yung nominal strength mo, i-divide mo sa 1.67, sure ka makakakuha ka diyan ng ng nominal strength ng allowable strength, no. Makuha ka ng allowable strength within the elastic region kasi ang ASD is an elastic design, di ba? Allowable stress design. So same with the safety factor pag fracture, no? Na divide sa 2 talaga. Pero mapansin niyo mas grabe yung pagbaba ng ASD kasi ibabalik talaga natin siya doon sa elastic limit, no. Pero ang resistance or LRFD
ibabalik lang natin siya. Hindi man siya talaga ibabalik. Doon pa rin siya sa within the plastic region pero mas lesser lang siya sa nominal strength. Binabaan natin siya ng 0.90 saka 0.75. So, yun yung point, no? Yun yung point ng dalawang philosophy, 'di ba? And it's on you na kung paano niyo yun siya gagamitin at kung anong philosophy gagamitin niyo, no? So anyway, let's go to an example problem. Sa example lang ito ha, example lang. Sa example, meron tayong compression member na column, no? So, subject sa dead load na 109 kips, 46 kips. Kips is kilopounds, di ba? At saka roof live load na 19 kips. So, ano yung mga question dito? So, determine the controlling load combination for LRFD and the corresponding factored load. Kasi dito class, no, sabi ko kanina, marami tayong load combinations. Testingan natin lahat ng load combination. Hindi pwede na hindi nyo testingan lahat ng load combination, no? Yun yung mali ng iba. Nag-stick lang sa 1.2 plus 1.6, hindi nila alam na maraming load na pwedeng i-apply, no? So anyway, so sa A, sa LRFD, sa B, ASD. So in short, hanapin lang natin yung load combination na pinakamataas sa kanilang dalawa, no? So pag nahanap natin yung load combination, mahanap natin yung factored load, no? Siyempre kung ano yung load na na-compute natin sa pinakamataas na controlling, ibig sabihin ng controlling pinakamataas na ito no? The largest load combination, no? Yun din yung factored load natin. Ito yung gagamitin natin para mahanap natin ang required strength, no? Tama. Anyway, this is the required strength pala, sorry. So, determine the controlling load combinations and corresponding required service load strength, no? Then, mahanap natin ang nominal strength. So, after natin mahanap ang nominal strength, doon na natin pipiliin sa Pipili na tayo sa sa steel section. Then, after natin pipili sa steel section, i-verify natin kung yung nominal strength ng steel section na yun mas greater ba sa nominal strength, no? So anyway, hindi pa man tayo magde-design, no? So let's start, no? So solution sa A, simple lang. So lahat ng combination testingan nyo, 1.4D, 109, 152.6, no? 1.2D plus 1.6L, 213.9, 184.2. Okay, kita nyo? So napansin nyo dito, ito yung pinakamataas, 213.9, no? So sa F1 natin class, ginamit ko 0.5, no? 0.5 kasi yan yung parang default na gagamitin mo. So, di ba sinabi kayo na sa F1 is either 1.0 o 0.5. Pag 1.0 kasi mga building na yun siya na public places. Hindi kasi sinabi ito na public places. Saka 4.8 kPa, no? Yung kanyang live load area. Hindi naman kasi live load area binigay dito, kips naman, no? So, anyway, let's proceed naman. So napansin niyo itong second, no, 1.2D plus 1.6L. Kaya ganito yung ginagamit halos lahat ng iba. Nag-assume na sila na 1.2D plus 1.6L na kaagad yung pinakamataas. Although ito talaga yung answer natin dito, pero mayroong minsan na 1.4D ang mataas, no? I-check nyo rin ang 1.4D. Minsan i-check nyo rin to. Need nyo rin i-check to, no? Hindi nyo check lahat, no? Lahat ng combinations kailangan nyo i-check before kayo mag-start ng design. So, ang answer natin is 213.9 through 13.9 kips. Ang required strength natin or the ultimate factored load, no? Ultimate or factored load, no? So, ito siya. So, nasanay ang tao dito, no? Anyway, next tayo. Yun ang solution sa A. Ito na yung sagot. Itong nakapula, yan ang sagot. Sa B naman, no? Combination, D plus L, 157. So, ang answer is to 157.75. So the required strength, no, sa allowable strength design is 157.75. So punta tayo sa letter C, no. Ano ba 'tong C? What is the required nominal strength, no, sa LRFT at sa KSD considering the limit state strength involving yielding and compression buckling? Okay. So anong gagamitin natin na factor dito, no? Pag yielding at saka compression buckling, gagamitin natin na factor dyan is 0.9 saka 1.67. No, like pinakita ko dito kanina. Tama? Sa yielding or compression buckling, rupture naman ito. So next natin. So simple lang, no? Paano kunin 'yan, no? So ang hanap natin nominal strength required to 37.67, sa ASD to 63.54. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Anong pinagkaiba ng LRFT at sa KSD, no? Sa LRFD, hindi siya masyado conservative, hindi siya masyado demanding, no? Ang sabi niya, hanap ka lang ng section na kakaya siya ng 237.67. So kung nakahanap ka ng section na 240
kips ang kanyang capacity, okay na sa LRFD. So in short, mas tipid ka sa LRFD compare sa SD kasi yun nga yung philosophy sa LRFD. Dinidesign natin siya beyond the failure, no? Sa yield point or sa rupture, di ba? Yung design natin. Tapos bababaan lang natin kunti ang nominal strength, tataasan natin yung factored load, di ba? Napansin nyo, no? So yung kanyang requirement is maliit lang, no? Kahanap tayo ng steel section, 240 kips kaya niya. So pwede siya. Okay siya, RN, di ba? 237.67, tama? Di ba? So, ganun. Sorry, i-compare mo pala siya sa 0.9 RN. So, i-times mo pa sa 0.9 ito, 213.9, no? So, anyway, let's proceed lang. Ganun lang naman din, no? So, pero yun man yung point lang doon, no? So, makahanap tayo ng steel na yung nominal strength niya is 240, okay na, no? So, dito naman nakahanap ang problema sa ASD mas demanding siya. So, yung 240 natin dito na steel na section, hindi siya papasa dito kasi 263 yung demand niya. Samantala ito 237. So, mas magasto ang ASD pero mas safe. Alam nyo na pag nag-design kayo ng ASD, mas malaki ang demand niya, papasa rin sa LRFD. Pero minsan kasi hindi rin ganun ang mangyayari, no? Depende pa rin kasi yan siya, class, no? Depende pa rin talaga sa load nyo. Kasi may factored load tayo eh. Malayo yung factored load, mas malaki ang kanyang ano, compare dito sa load lang na hindi factor, di ba? So anyway, depende na yan sa inyo sana philosophy. Hindi always ng ASD mas malaki sa LRFD, ha. Hindi always yan. Pero napansin nyo, mas demanding ang ASD, no? Ulitin ko ulit yung point ko kanina, no? Dito sa LRFD, ang 240 kips na section na may nominal strength na 240 kips, papasa na sa LRFD. Pero ang 240 kips na nominal strength sa section na yun, hindi papasa sa ASD kasi 263 ang demand niya. Tama? So, I think this is the last na. Tapos na ata to siya. And thank you very much, no, for listening. And I'll stop this recording, no. Wait for my future na lessons, no. Our next topic is ano, the different design, no, the tension, compression, beam, saka combined, no. So I'll stop this recording.